Hello, Mega Mega Bros. Thank you, Mwah. Come here. Mga unta. Mega Mega Love shoutout. Joanna mahal ko. Ayan, happy birthday kay ano. Alex ko ba yun? Kaya ko nga si Joanna mahal ko. Ayan, happy birthday Rapunzel Marquez. Ayan. Dahil birthday mo ngayon, happy birthday to you, buddy. Enjoy your life and stay good for your mother. Thank you so much. Happy birthday, Rapunzel. Birthday to Rapunzel. Kain, kain, kain. Ayan, nagawin shoutout. Ma'am Ember Gara. Mercy Lambaka. Harang. Datang stock share. Thank you so much. Mwah. Thank you, thank you. Kain muna ako dito habang nandyan kayo. Thank you, guys. Kain muna, kain, kain. Happy birthday, Rapunzel Marquez. Happy birthday, Rapunzel Marquez. Nakikita niyo yung subo ko kaya kaya tinatago ko. Diba? Miss Pip B Vlog, nagamit ng shoutout. Para, thank you
Good evening sa lahat. April Rose Brothers in the house. Bigyan na yung shout out everyone. Meron. Kaya pa, mga 10:15, bababa ako late 10. Mga 10:15 na baba ako. 10:15 Pinas time. Hello, Manay April. Jennifer Cableso. Ang naman ito. Kain muna tayo. Kahit walang tayo. Ang hanghang. Ito. Mag-dinner muna kayo, mag-dinner. Sige lang. Ang hang, mag-ipet mo sili, pinapainit ang ano ko. Labi. Char. Ugot pa more. Hello everyone. Present 22 from the land of the Coconut Province, Sarangani Province. O, diba? Okay, tawa-tawa, o. Andyan din si Tabliso. Present number 47 from Province of Laguna. And I, thank you. Kain ako. Kung talaga ako dito. Miss Nicolanje, kana, o, bibite, Miss Australia. Wala naman sa Google. Anis.
Kumari-marak ang Want to thank you. mega lang shout out. Joey Espinas TV. Ang anghang. Mengikut pilih. Ah, Want to thank you. ang anghang.
Thank you so much for 3 million in the house. Nagtusok yun ng 10. Thank you sa 10. 7 leave the group. Inon ko na ha. Inon ko na, Mers. Ngayon lang. Anong joke? Ikaw marunong mag-joke. Seryoso ako sa buhay, Baby Kay. Parang joke. Baby Kay, joke ka ba? Spicy, ang hang, beef fried. Magtanong ka bakit? Nakakatawa kasi. Diba? Isa. Parang na ganyan, bibigay mo ka. Ako nagpatawa, baka mahigit ka dyan. Lorim, Mendoza, ulam ka ba? Wala pa. Maya-maya. Yun ko na ngayon lang. Try ko bukas mag-live. Sige lang, pwede. Bakit? Sinagot mo na eh. Sarap naman. O, di ba? Ay, yung sagot mo, sarap naman. 1 point. Ikaw din naman sumagot namin mga sarap naman. Ay ba? Kat love you? Ano yung BBK? Ako naman may banat sa'yo. Gusto mo? Sige. Gusto ko yan. Pag binanatan ako, babanat din ako. Bakit, Mercy dear? Ano yon? Bakit magkakajowa ka na? Para magkakajowa ka na? Wala nga eh. Maluduwain ka. Okay, ikaw sa mga single dyan. Banat Baby K. From April Rose Prada. Oh. Ayan, kay Maray April Rose Pradas. Banat Baby K. Ayan. Ang lang talaga. Super. April Rose Pradas, sili ka ba? April Rose Pradas, sili ka ba? Atmosphere, losing you is my greatest fear. O, diba? Fear.
Hindi ako masabot. Ay, Bicolanoin mo na lang. Bicolaniha, Bicolanahan. Basta Bicolon mo, aram mo yan. Atmosphere. Nag-loading. Ayan, loading talaga. Atmosphere. Losing you is my greatest fear. Aww. Aww. Ganon talaga. Ay. Eight more time. I want to thank you. Ano pa? Pero ano ba daw loading ako? Atmosphere. Losing you is my greatest fear. Di ba? Ano ba talaga pinaka... Wag naman. Wag ganun. Ang lang talaga ay preros para sa manay. Ay, Mercy D, ice cream ka ba? Ano ba yung ice cream? Ganon din naman ako Inisip naman kita, di nga ako makatulog ng nakakaisip sa'yo. Bakit ka? Sarap ng dila-dilaan. Ay, sarap. Yun ba yun, Mercy? Ano ba yan? Hindi ko lang nadilaan. Naglilihi si Mercy di buntis ko, sigurado. Naglilihan yung puso ko. Hindi naman April Rose Pradas. Di ako bakto. Bye-bye ako. Malambot ang babag sa kanya. Baka babae pa nga niya akong iyak. Grabe naman si Manay. Ba't talaga? Baka mahulog ka sa bagto, Manay. Bye-bye, Manay. Tama na bagto ba eh? Ay, sige. Mwah. Mwah. Ay, meron din. Wag na, bakit? Ano nga yun? Joke lang, Manay. Anong ludok? Maludok? Nang ludok na inggo. Nang ludok na inggo. Ay, ano kayo? Nang ludok na inggo. Where's your ice cream? Kailangan mo ng dessert, ice cream. Gusto mo ako magbalance sa'yo ng ice cream? Mercy D, ice cream ka ba? Bagong version ng sagot ko. Huwag kang connected Masyado kayo Binabanatan niyo ako, makikita yung balat kayo. Ice cream ka ba? Ibabalik ko sa'yo yan, Mercy D. Ako sasagot. Bakit? Gusto ko ma-experience makadila Carla, thumbs up, Dan host this Timor Mall. Thank you. Hindi mo nung kumain ng ice cream talaga. Kung try yung mga ganon.
Diba? Yung ganon, esteem. Kasi nung bata ko, tinitingnan ko lang, ba't yan lang, tila. Masarap ba yun nila? Tapos sinusubo pa yung iba. Paano kung susubo yun? Wala ka naman, ano, yung cone. Yung sa'yo, different din. Joke lang guys, baka naman. Best tayo dito. Ma-record ako, baka sabihin. Masyado ko personalan, ha? Kaya ako, wala akong sabihin nun. Nasa inyo na yun. Sarap. Mwah. Ito. Well, ang daming baon ni ano Ludog? Bibigay pasok. Yes, sarap kasi. Sana all marami nakakagila. Yes, EBD. Mwah. Ano yan mga dear? Uy, naku, live si Madam. MD. Puntaan si Madam. Sugad, mga kapatid. Present agad. Hello, hello, hello. Mega shout out, Agiri. Basta di ko alam kung hi. Basta hi. Hala, hala. Thank you so much, Agiri. Ever idiot. Battery. Thank you so much. Kailangan ko na sa chat para marinig ko yung sasabihin. Host dictionary ka ba? Bumabala si Jennifer Tapos yung bakit? Bakit? Jennifer Tapleso. Bakit? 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 Thank you so much. Love you, mom. Mwah. Sana Tam sure dan din, madam. Andun ako ni madam. Dito kay madam, nakikinig ako. Thank you, Ma'am Sai. Magsan ng prize. Oh my God. MG. Buti na-remind niyo ako, hindi. Naku, oh. Hindi ako makakaya, ano. Pero lagi ako nag-ano yan, nag-screenshot saka nagsasend. Diba? Send ko muna, mag-group. Wait lang ah.
Mali pala yung second group. Sa akin, pala yung pinakal na. Leslie Marmoto, MG Dayang Rigara, Bella Fajardo. 50 pesos! Thank you so much. Nakita ko na. Thank you. Price, yeah. Ayan, kaya pala si Yes April. Ayan, hot copy ka ba? Ay, asan na si Jennifer Tablecio na dictionary, capture host. Sis Jennifer, dami mo kasi alam. Na-send ko na surprise. Thank you so much. Na-receive ko na. Di ba? Na-receive agad. Ayan, kaya pala si April. Pag-bis ka na, Bella, alas 10 na. Di ba ako tapos kumain? Ano yun? Puno ng notebook na tutorial, puno ng tayek. Bukol ang ludok. Ludok. Bukol. Ngayon ko lang araw ng bukol ludok pala. Bakit nga? Nari ka ba? Sagutin mo ko, host. Hindi. Bakit? Ano, hindi ko nari. O magsabi ako. Ako ba laman ng utak mo? Ganon? Hindi ko alam. Bakit nga? Hindi kita sa mga sagot kasi hindi ako lunary. Kasi hindi ako nalaman ng utak mo, Jennifer Tableso. Baka ka rin sound. Mwah. Ang dami ka daw alam. Pasok na ako. Alas 10 na rin ako sinasabi, alas 10 na. Pasok na ako. Toothbrush mo na saglit. Uy, magbihis ako. Uy, alas 10. Sorry pa. Uy, thank you, bye. Bye-bye na guys. Thank you so much all. See you later. Morning. So refreshing. Para like na lang kayo. Bakit? Para ito. So refreshing. Purified drinking water. The water. Pure life. Sige na, punta na kayo. Oy, kanina pa ako takbo. Nagpinig lang ako yung madam. Bye, guys. Bye. 35 minutes na. Bye-bye. Thank you all. 13 million pesos and 5 million. 5 million.